pa siyang asawa. Wala rin siyang anak. Kung may mangyari sa kanya, sino na mamumuno sa atin? Ano? Tiyak akong may sapat na mga manggagamot dito na makakatulong sa kanya. Lubhang nakakamatay ang lason. Kung sino man ang humawak sa prinsipe, ay agad rin malalason. Gagaling ang prinsipe, pero mamamatay naman ang hahawak sa kanya. Pagagalingin ko siya. Hindi ko hahayaang mamatay ang mahal kong prinsipe. Kailangan kong gawin ito, anak. Naiintindihan ko po. Aalagaan ng mabuti ng iyong ama. Agad na pumunta sa palasyo ang prinsesa at dinala siya sa may sakit na prinsipe. Sino ka? Ang nagmamahal sa'yo ng higit pa sa buhay ko. Paalam na mahal ko. Bakit pakiramdam ko ay matagal na kitang kilala? Ang anting-anting. Ang anting-anting. May babalik na sa'yo ang anting-anting mo, prinsesa. Moonflower, gising mahal ko. Huwag mo kong iiwan. Gumamit ng mahika ang diwata para kunin ang lahat ng lason sa katawan ng prinsesa at muli itong nabuhay. Gising ng prinsesa. Patawarin mo sana ako, mahal ko. Nagtiwala dapat ako sa pagmamahal mo. Hindi. Patawarin mo rin ako, mahal ko. Ipinaglaban dapat kita. Nagmuhay ng maligaya sa kanilang kaharian sina Prinsipe Sweetbriar at Prinsesa Windflower. Pinarusahan naman ng kanyang tiya at ang anak nito. Nagpatuloy ang pagbibigay ng pamana sa mga sumunod pang henerasyon.